Di mo nung makitang mangga, mga 3.9 presyo. Kaya mahal naman yung kay karon, no? Si 20. Di makita ang mangga, dapat ang gusto to makita yun ang qualities mangga. So ato yung pilawan pa. 2,000 years Oy. later. Welcome back sa aking panabago namang video mga kabika. And for this video mga kabinga, food review na po ta nga pangalan na ni ay mango fruit mga kabinga. So tulo ni na karakter, price, and ang lasa ug ang quality sa produkto mga kabingka. So unsa pa tong ginahulat? Intro. Pasok. Let's go. 2,000 years later. Hoy, nagpabalik na po ko sa inyong harapan mga kabingka. So sa forma mga kabingka is nindot ayo. Yan to is open mo. Di mo nung makitang mangga. 3.9 akong hatag ani mga kabingka. 3.9. So sa presyo, kaya mahal naman yung kay karon, no? Si 220 o labot ang delivery. Okay na po siya. 100.1%. Yes, 10.1% ay. So, tilawan na ito sa lasa. Let's go. Tara. Okay. Tapi siya dinig siya tamis. Tama-tama yung pilada. 10.1% pero ang wala lang yun, di makita ang mangga. Dapat ang gusto ko makita yun ang qualities mangga. So ato yung pilawan pa. So ibutang ako sa ani nga video ang sa tawag ang Facebook. Tama lang yun ang timplada. Pero, so, anong kailangan ko ata? Kagawang katawan ka ng dugmat ilaw nga dagham. Okay na sa 120. Di kayo siya bigdi. So, super sugon. Unsay prutas nga walay liso? Okay man yung kwan, kaya na to 95, no? 95 ang grado ani. So, kanilang see you in next my vlog mga kabigay. Ito po si DJ Margie the Video. Babush ka. Salamat sa inyong pag-subscribe and like mga kabingka. Push ka rin. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.